Hi guys, it's your boy Joshua Nera back at it again for another Batangueño vlog. And sa mga nakakamiss po sa akin kasi matagal akong walang upload, it's been 2-3 months, no 3 weeks, yeah, something like that. Is wala lang, no reason, tinamad lang talaga ako kasi wala lang, tinamad lang talaga ako. Ayan, this is for the intro. And gumagawa po ako ng mga cycling related contents, charot. Depende lang po sa trip at kung kailan ko matripan. So ayan, in this video gawa tayo na bike check and konting tambay-tambay lang, stroll din lang. So ayan, enjoy, peace. It's your boy, Kuya Joshua, back at it again. Bumababa na yung watching hours natin, kaya gagawa na natin talaga ng video. And this video is the bike check. Checking of my bike, basta yun. So ngayon, pakita ko sa inyo kung ano ba yung gamit nating bike and ang kanyang mga sum of history ng parts ng ating bike. Yan. Huwag kayong mabubulag sa kanyang nakalagay na yan, kasi yan po ay ano lamang, sticker lang siya. And syempre malaking issue yan ngayon, yung mga tinatawag nilang rebranding, and maraming hindi sumasangayon dyan. And yung akin naman dyan is plain lang kasi siya dati, pure red lang after nung ma-repaint. And sabi ko, parang masyadong kulang. So, ano kaya yung mailagay kong sticker? And I came to the point, may nagsuggest na sabi niya is, ba't daw hindi Colnago ang ilagay? Kasi ang Colnago daw may mga tubular design. So, sige, yun. So, yun. Kaya, Colnago na palagay dyan. And then, simulan natin dito sa ating cockpit natin is ito, Proment na drop bar, size 44 siya or 440mm. Hindi ko pa alam dati yung mga sukat-sukat, and hindi ako aware doon. Basta ang gusto ko lang dati is mapa drop bar, kasi yun naman, darating tayo sa punto, newbie tayo, no? And then the stem, itong stem natin is 70mm na, ang tatak nito, yung ZTTO. Ito balen, dalawang ito, galing siya, in order ko siya sa Lazada. Then ang ating bar tape, ano lang yan, yung mga nabibili nyo sa bike shop, Ragusa, parang around 150 lang, 180, ganon. And for our shifter, siya ay wake shifter na ayaw mag out focus. Yan, basta siya ay wake shifter na 8 speed. Yan ang ating cockpit. And then standard nga pala yung frame niya, kasi itong bike natin ito, convert ko lang siya. Dati siyang mountain bike na 26er. Ang brand niya ay Cyclone XC6 ata. Lalagay natin dito yung picture niya dati. Yan siya. And ano pa ba nga, para lang malagyan natin siya ng oversize na stem, gumamit tayo ng stem adapter, yung parang standard to oversize na adapter para malagyan ng stem. And ang
part natin, yun pa rin. Brakes natin is rim brake na Opia Shimano Claris. Yun pa lang afford ng budget. And for our wheel set, ano siya, na-order ko lang din siya sa Shopee. Siya ay sa shop ng Powerplay. Siya naman ay Cane Creek. Yung tatak parang around 1.2 din yung inabot ko dun sa rim lang. Then for the spokes, nabili natin yung spokes niya is parang 350 pesos lang yata that time sa PowerPoint bike shop naman. Located siya sa Rosario, Batangas. And ang ating hubs is Shimano non-series pang MTB. And kung mapapansin nyo, yung non-series nakabulita siya, pero dito sa atin kinonvert na natin siya ng silvering, yung Koyo Japan. Kasi nga ano na siya, tawag dito, yung pinaka tawag doon niya, yung kuno is ano na ba tawag, term namin is barbar na barbar. So ayun, kasi tayo ngayon sa drivetrain. Ang drivetrain niya is crank square tapered na 5034 RPE Pro Wheel. Then ang ating clipless pedal is Shimano SPD SL R540. Ang ating chain naman na gamit is Shimano IG. Yan, hi Kobe, yung dog. Ang kadena natin napakadumi na, hindi pa natin nalilinis. So ang ating RD Shimano Claris, budget meal lang kasi wala pa ulit tayong work. And ang ating cogs is Shimano HG na 8-speed. And for our FD front derailleur, standard lang siya, yung normal na standard lang. Hindi ko na siya palitan kasi maganda naman yung performance niya. Wala namang pinagkaiba sa shifting, though medyo old lang tingnan, pero goods naman. And then ang ating seat post, back zone, nakakalimutan ko lang yung sukat. Then ang ating saddle is salamat Shopee, ano ba tawag, Specialized Cashwork power saddle. And sticker ni Biker Duo kasi bumili tayo ng pouch. Ating tubigan, ginupit ko siya, ginawa kong toolbox. Nag-strap na lang tayo dito ng isa pang battle cage para may lagayan ng toolbox. Na dito yung ating ilaw, blinker, mga Allen wrench, tapos tire lever, ayun, mga tools, patch kits. And then ito, ating water bottle. Itong parehong bottle na to, nakuha natin siya, sponsored siya ni Roms Brands. Kaya subscribe na kayo sa kanyang channel, Roms Brands. At init ang nakamas, wala naman tao around dito, wala naman tao, ano, baba natin yung bus. And yung ano pa bang kulang sa ating bike check, yung ating cyclo computer is ito. Nakita ko lang din siya sa Shopee, suggested by a friend, mga biker friends natin, si Kuya Memo. Shoutout sa iyo Kuya Memo ng LS Bikers dito sa San Juan. And yung bike ko to is parang unti-unti ko siyang in-upgrade na hanggang sa yung frame na lang ang natirang hindi napapalitan. Kasi itong bike ko pa to since first year high school, mga 2012 yata, 2013 ako nung nabili ko to. Mountain bike talaga siya. So kung makikita nyo yung sa frame, ang haba ng top tube, pero kinonvert ko nga lang siya into 700C, tapos nilagyan ko ng road bike na calipers, which is Claris. So ngayon, pagdating naman sa fitting, dito talaga mag-a-adjust sa stem. So maiksi yung napalagay, gawa nga ng mahaba yung top tube. Top tube is around parang 52, 53 ang
inner tubes. Dalawang vulcanize yung sa harap. Then yung sa likod, may isang patch. Ay, gulong pala. Hindi naalala ko yung tires. Yung tires natin is Innova face mill. Then yung sa likod, ano na siya, Continental Ultra Sport 25C. Then ito 23. Kasi naubusan tayo ng pera, so isang gulong na lang yung na-order natin. Total naman, yung isang gulong na inalis ko dyan is may mga crack na, puro baak na siya. Nakakaano din palang umimik, ano? Shoutout nga pala kay, pangalan nito, sa nanay ni paring CJ, yung ating kabikers. Tita, shoutout sa iyo. Ito na yung vlog na inaantay nyo. Yung sabi nyo hindi na nasundan kong mga vlog. So ito na yung shoutout sa inyo. CJ Store. Shout out to my parents kasi kasalukuyan kong sinushoot to anniversary nila ngayon. So happy anniversary mom and dad, love you. Check natin yung bike ng isa nating tropa. Pakita ko sa inyo. Ngayon, babike check naman natin yung bike ng ating friends. Para naman kumita ka, malay mo naman. Thank you. Kasalukuyan pagpasok natin ng tindahan, pinanonood nila yung aking vlog. Yun. Saka yung isa. Shoutout sa inyo. Dalawang ate. So ito, bike check natin. Ito ay Cannondale Kaad. Hindi ko lang tanda kung anong series. Wheelset niya is Mavic Cosmic. And group set niya is Shimano Chagra. Ang kanyang clip plus pedal is Shimano SPDSL R500 yata. No, podium mo. Kanyang cockpit stem 1 100mm na -8. Then size 40 na drop bar. Cyclo computer niya is XOSS. And itong isa naman is mountain bike. Giant, di ko tanda ang pangalan. Giant, ano to? Phantom. Tapos ang drivetrain niya is, group set niya is SRAM GX yata. Gulong niya is Maxxis na skin wall. Yan. Dito ko natatapusin ang ating bike check vlogs. Salamat sa ating subscriber, lalo doon, mga nasa likod. Hanggang sa muli. Peace!